Dito pala kami ngayon sa Sri Lankan food. Yeah, in Pahil. This is my friend from Sri Lankan. Your name, Sisma? Nawaz from the Sri Lanka. And then I'm here now together. Tonying. Hi, how are you? Hi, fine. And then there's more friends there out there. See? After. Yeah? Okay. And then, nag-order po kami ngayon ng photo roti. Pagkain po ng Sri Lankan, yung photo roti daw yung tinatawag na maanghang-anghang daw yun. Kaya subukan namin ni Tonying kumain. So, ngayon, nagantay kami sa order namin. So, abangan nyo po. A few moments later. So guys, ito na po yung order namin na photo roti. Ito po yung ito po yung Tamsak na Yan po lamon. yung sinasabi niyang photo roti po. Yan po yun. And then ito po yung gravy, beef gravy daw po to. Tapos yan si Tonying nag-start na pong kumain. Yan. Ito yung tawag na lamon. Lamon. Lamon daw po yung tawag nito. Ayan guys. Yan, ito po, ito yung server namin na cooking server na from Sri Lanka. Yeah, this one. Thank you so much, brother, ha? Ito po ay may dessert po na binigay. Pinatamis siya. Start na po tayong kumain, guys. Okay? So pala guys, ang photo roti na to, mayroon siyang halong beef at saka may potato na parang hiniwa-hiwa, tapos carrots, vegetables, more vegetables po to guys. And then may para siyang, what is this inside photo roti? What is the ingredients? Roti, roti, Photo roti? beef, And then vegetable, okay. Okay. This is photo roti daw sabi ni my friend namin na from Sri Lanka. Medyo maanghang-anghang siya guys. Ito po, yun, kumakain na po si Tonying. Start na po siya. Tsaka ito po yung tawag ito, dessert po daw nila ito. Matamis po to. Ayan guys, continue lang tayo sa kain guys. Tingnan nyo muna lang. Mahilig kumain ng manghang, pumunta kayo dito mga taga-Kuwait, FW, Panalo. Ginagawa mo?
sarap, Ito mati. pa yung restaurant, sa Blanca Restaurant sa Pahil. Katapat ng Kabayan. Thank you, thank you. Kailangan kasi natin yung Sprite kasi sobrang anghang. So, kaya natin yung Potorotti. New endorser ha. Alam na ang gagawin ha. Kanino kampanya to, alam na. Aywa, thank you, thank you. They want us to try ha. Ito guys, meron siyang dinagdag sa amin na Chili. chili to na pinafry. Ito po siya. Guys, chili to na pinafry na matamis-tamis. Parang bagong. Ayan po siya oh. Parang bagoong. Pero masarap siya guys. Pure po kasi itong chili eh. Cheers to Mario. Oh, ito po yun guys oh. Ito po yung binigay na sa amin kasi pagpagana sa kain to eh. Beef chili daw po. Ginagawa mo. Ay guys, si Tonyang. Ay guys, si Tonyang ano na. Sumasabog na kasi sa sobrang anghang. Oh, dude. No. It's too much. Too much purple. Okay. Kalas. Grabe guys, ang pawis guys. Nandito pa ang aircon nasa tapat ko pero tulo ang pawis ko sa sobrang anghang. Guys, kung mayroon kayong nararamdaman sa katawan nyo, kumain lang po kayo ng Potorotti dito sa baba. Sa Sri Lanka restaurant. Dito lang po malapit sa Kabayan guys. Actually, hindi lang naman po kami ang kumakain dito. Marami po mga Pilipina pa po.
So ganyan guys, natapos na po tayo. Grabe sa sobrang anghang yung kinakain namin ni Tonying. Ito na yung mukha ko. Parang sumasabog na. Ayun si Kuya Tonying. Ginagawa mo. Concentrate pa rin sa pagkain kasi hindi pa tapos. Yung sa akin kasi tapos na. Ito ngayon kuya, mga ate, ang kainin na naman natin yung sweets ito. Kung sa atin parang ano to parang leche flan, parang ganun kasi pero matamis siya, masarap siya. Tikman natin to. Maha. Or maha daw sabi ni Kuya Tony. Basta ako, kumakain na ako. So, guys, continue lang natin ang kain ko ha. Ito yung pampawala sa anghang kuya, di ba? Sasubside yung ano. Para yung tolerance ng hanggang medyo mawala pa. So guys, naubos na natin yung kinakain natin na dessert nila. Ayan po. Yan o, sa kay Tonying. Sa kanya din po, naubos. Yan guys. Kinakain namin kahit maanghang guys. Ano pa rin, naubos pa rin. So, abangan natin. Kasi magbayad pa tayo. Ayun lang ha. How much brother? Nawas. Ha? Nomor nawas. Ay. How much? Tidak. 2 dinar? Okay. 300. Ah. 850. Okay. So, guys, ngayon guys, tapos na po kami kumain ni Kuya Tonying. So ngayon magantay na lang kami sa sukli, yung sa kasi may sukli po kasi yung binigay kong pera. So, dito lang muna tayo guys at saka huwag kalimutan mag-like sa channel ko at mag-subscribe po. At saka huwag kalimutan i-click ang notification bell para sa sunod kong vlog makikita. Salamat po.